Hello, Aries! Sun, and Rising, and Venus Signs! Kumusta kayo? Sana po yung mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga mensahe ni Aries. Paunang mensahe po ninyo, a new romantic cycle begins. Wow, may bagong romantic relationship no, na magsisimula dito between you and another person. Aries, papasok kayo sa isang bagong yugto ng... Uh, sa usaping pag-ibig no sa buhay ninyo sa ngayon congrats uh, maaring ano yan maaring libra no maaring isang libra ang ano ninyo dito ang person ninyo so uh, that will only resonate with every uh, with some of you Aries no hindi yan para sa lahat so what else we have what do you need to release ayan so parang question ito sa inyo ngayon para uh, you have something to think about you have something to uh, reflect on, no? Kasi may papasok, de ba? May, may merong bagong may ba new beginning dito na energy. Kaya uh, maaring kailangan ninyo dito na magmuni-muni, mag-reflect kayo ano ang kailangan ninyong i-let go. Uh, along with a person siguro, no? Maaring meron kayong kailangan i-let go na tao and uh, tinatanong din kayo dito, no? Along with that person, ano pa ang mga kailangan ninyong uh, let go so that you can welcome newness no so that you can welcome new person new people uh, new experiences sa buhay ninyo you need to make room de ba sa sarili ninyo kaya ngayon ito yung something na you need to ano to think about ano ang kailangan ninyong tanggalin na sa buhay ninyo ano yung hindi na uh, nagsiserve ng iyong best interest, ano na yung hindi na nagsiserve ng iyong highest good, and uh, kailangan na ninyong i-let go yan, no? so that you can welcome a uh, something new. So, we have communication is key. Ayan, lalo-lalo na sa uh, relationship, ano? kahit anong klaseng relationship no communication is key sa pag pagtatagumpay no ng isang relasyon or sa kahit anong bagay transaction negosyo whatsoever you know a uh, communication really is the key para kayo ay maging maayos ang sitwasyon maging maganda ang pagsasama uh, magtagumpay ang kung anuman ang endeavor ninyo or partnership, anumang klaseng partnership niya ano, uh, open communication is key, talaga. And we have new moon in Gemini, so there is really a new beginning uh, coming in sa buhay ninyo, hindi lang siguro isang relasyon, ano, pero marami pang ibang areas ng buhay ninyo siguro ang mag, magkakaroon ng pagbabago, no, merong shift na mangyayari. We have number 46th chakra, Archangel uh, Metatron. Dito naman sa 6th chakra, no? Ibig sabihin dito na may downloads kayong parating, no? Yung 6th chakra ninyo is the third eye. Ito yon, Ito yung, yung center. Kung portal. Ito yung energy center na parang ano, dyan dumadating or dyan pumapasok ang mga mensahe coming from the divine. At uh, sa ngayon, mukhang merong mga Merong mga downloads kayong parating, merong dumadating na mga intuitive messages uh, sa inyo and that is guidance n'o para sa inyo as you navigate these new beginnings sa buhay ninyo, divinely guided kayo, binibigyan kayo ng ng gabay, binibigyan kayo dito ng ng uh, lead ng universe n'o through your intuition. We also have door to spirit. This is another new beginning energy. Um, door, de ba? Nagbubukas. So, mayroong bagong pinto na magbubukas din para sa inyo sa ibang parte ng buhay ninyo. Maaaring ang iba sa inyo dito ay may bagong paniniwala, may bagong belief system. posible din na ang iba sa inyo dito, Aries, ay nagbubukas ng bagong pinto para naman sa stronger relationship ninyo with with yourself with your uh, higher self with with God with your uh, spirit team yung mga ganon so that is really beautiful kasi parang mas lumalalim ngayon yung inyong awareness and understanding about also about uh, Uh, yung paniniwala ninyo, no? yung faith ninyo, yung ganon. So, we have number 39, fifth chakra, Archangel Gabriel. This is the throat chakra, no? Yung fifth chakra is the throat chakra. And that is uh, the energy center natin, Aries, na nag-govern sa ating communication or pakikipag-communicate. And communication is key. Look at that. At tapos, sinabayan ni fifth chakra, which is, ano, uh, the energy center for communication. So, most likely, ang iba sa inyo dito, Aries, er, siguro meron kayong black, ano, throat chakra. Siguro ang iba sa inyo dito na is having a hard time communicating uh, yourself, no? communicating your ideas, your feelings, emotions, and ganon. Um, kung ganon man ang nararamdaman ninyo na medyo nahihirapan kayo mag-express ng sarili ninyo, um, ibig sabihin dyan na block yung inyong throat chakra, no? Uh, there are so many, ano na, uh, um, resources online na makakapagbigay sa inyo ng gabay kung papaano ninyo maa-unblock yung inyong throat chakra. Okay? Ang uh, dami-dami dyan sa YouTube, makakapamili kayo kung anong gagawin ninyo kung magagamit kayo ng meditation, gagamit kayo ng crystals, whatever it is, na kaya ninyong gawin, accessible para sa inyo, kaya ninyong subukan, you know, manood lang kayo, panoorin ninyo, isearch po ninyo yan sa, sa Google or sa, ano, sa YouTube. Ang dami-daming magiging, ano, mahahanap din na gabay on how to unblock your throat chakra, no? Kasi dito, parang yun ang yun ang napipick up ko sa energy nito. Parang ang iba sa inyo uh, nahihirapan magmakipag communicate. Okay? So, tingnan natin kung ano pa ang ganap dito for Aries. We have Page of Swords. Ayan. There are a lot of information coming in uh, sa inyo Aries. Maaring naghihintay kayo dito ng ano sulat, uh, siguro tawag, emails, mga gano'no. And, Uh, maaring parating na sila no? Maybe they are coming uh, right now Kung ano man yung hinihintay ninyong Informasyon, uh, facts Or maaring nagre-research kayo Nagtatanong-tanong kayo Or maybe you are gathering information Through other people uh, Maaring parating na yan sa ngayon Marireceive niyo na yan sa ngayon We have five of uh, pentacles Ayan, so dito sa five of pentacles Energy, this could be linked To your a ah, kaperahan, trabaho, source of income. Maaring meron ditong scarcity sa pera, maaring meron kayo ditong problema sa sa source of income ninyo, sa trabaho, sa career ninyo. So maaring merong challenging situation na pinagdadaanan kayo ngayon and you're feeling All alone, no? Pakiramdam siguro niyo, wala kayong katulong, wala kayong kasangga, wala kayong mahinga ng tulong. But that's not true, Aries, no? Uh, always remember that help is always available to you. Yun lang kailangan natin. Kailangan nating mag-reach out sa mga tao. Kailangan nating humingi ng tulong, no? We need to ask for help. Uh, kasi dito, parang pakiramdam ninyo, wala kayong kasangga, wala kayong karamay. Pero that's not true, okay? Kung ano man itong problema ninyo pagdating sa pera, source of income ninyo, trabaho, you know, breakthrough will come in, okay? Always hope for the best possible outcome. Always uh, dun lang tayo sa positive thoughts lang. Nang sa gayon, yun talagang energy na matmak ma-attract natin towards us. Huwag tayong mag-iisip ng negative dahil um, negative din ang dadating sa atin. 'Di ba? There will be more negative feelings, emotions, thoughts, and uh, negative experiences ang, ang ma-attract ninyo kapag negative din ang iniisip ninyo, okay? Lalahanin niyo lagi na your thoughts and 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 your feelings are very powerful kung ano ang nandiyan dyan, na klasing energy yun din ang maa-attract ninyo towards you kaya doon lang tayo sa positibo doon lang tayo sa maganda doon lang tayo sa uh, prosperous and abundant mindset para ganun din ang maa-attract natin towards us okay we have a of cups beautiful energy this is a new beginning no this is a new beginning energy meron ditong bagong sitwasyon bagong experience na ma, ma nadadating and that is what you're going to embrace right now ang napakaganda rin dito because this is ano divine blessing na parating You know, ito yung kamay ng Panginoon, ng Spirit, binibigay sa inyo yung cup. And yung cup is overflowing with blessings, no? Overflowing of joy. Then, ang mararamdaman ninyo at this time, overflowing of love, you know? Parang ano, kung anong ibibigay sa inyo ngayon ng universe, Uh, it's gonna come in abundance. Now, overflowing siya. It's more than enough for you. More than enough for your loved ones. More than enough uh, for you para maka, makapagbigay din kayo sa maraming tao pa. You can share these blessings with other people as well. Kaya sobra-sobra ang ibibigay sa inyo. At dito sa Ace of Cups, ang promise uh, nitong energy na to is whatever it is that you need that will be met. Now, your needs will be met, kumbaga, in other words. Kaya kung ano yung kailangan ninyo ngayon, most likely, yun ang ibibigay sa inyo. It could be anything depending sa inyong sitwasyon. So, good luck. That's all I have for you for the week. Thank you for watching. Love and light. Namaste.